Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Nalalapit na ba ang hustisya para po sa mga naging biktima dyan po sa Negros Oriental? Yung napakarami pong patayan na nangyari po dyan sa Negros Oriental simula po nung taong ito, particular nung March 3, 2000, March 4, 2023 kung saan napatay po si Gobernador Roel de Gamo at siyam na iba pa. At, pero ang pag-uusapan natin eh may kaugnayan doon po sa 2019 na ibinibintang naman dito kay Congressman Arnold Potebes na hanggang sa kasalukuyan ay nasa labas po ng ating bansa at malalaman po natin ang kapalaran niya sa House of Representatives sa mga susunod na araw sapagkat sa ating pagkakatanda ayon po sa sinambit nitong si Congressman Raul Angelo ng Ethics ng Committee on Ethics and Privileges ng House of Representatives, sila po ay magdidesisyon sa kapalaran po nitong si Congressman Arnie Tebes within two weeks. At nabanggit niya po yan, almost a week na ang nakakalipas, kaya ina-expect po natin na sa mga susunod na araw, probably this week or the coming or the next week pa, eh, lalabas na po ang kanilang resolusyon kung ano nga ba ang mangyayari. Either sa ikatlong pagkakataon, masususpindi po ba itong si Congressman Arnold po Tebes o tuluyan na pong mapapatalsik bilang kongresista diyan po sa House of Representatives. Anyway, ngayon po ay August 12, 2023. Nakalive po tayo ngayon sa Top 1 Facebook page at YouTube channel. Kung maaari, huwag niyo po sanang paki like, share, and follow po ninyo, subscribe ito pong page at channel, and i-hit niyo po sana yung notification bell nang sa ganun ay updated po kayo sa ating future live streaming at uploads. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga members po natin sa YouTube, sa mga subscribers po natin sa Facebook, mga star senders, super chatters, at igit sa lahat sa inyo pong patuloy na pagmamahal at pagsuporta sa ating Pangulo. Kaya po kayo nandirito, nanonood kay Top 1, eh dahil po nagkakaisa po tayo na suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ang problema dito po kay Congressman Arnulfo Tedes ay hindi niya po hinaharap yung mga problema na ibinabato po sa kanya ng personal. Puro po siya pagpapadala ng representative sa pamamagitan po ng kanyang mga abogado which is hindi naman po paglabag sa mga umiiral na alituntunin sa ating gobyerno. Ano? Ayan po ay bahagi ng batas, proseso, pero hindi po totoo na hindi po ipinagkaloob dito kay Arnold Potebes ang due process. Ang due process po ay karapatan po iyan ng bawat Pilipino. Alam na alam po iyan ng abogado nitong si Arnold Potebes na si Ferdinand Topacio. Napakagaling na abogado po niyan. But unfortunately for us na naniniwala na may kinalaman, katulad ng sinabi ng NBI at ng ating otoridad itong si Arnold Potebes sa pagkakamatay, ng mga individual diyan sa Negros Oriental, eh taliwas po ang naging paniniwala nitong si Ferdinand Topacio. Dahil ang paniniwala niya, wala pong kasalanan ang kanyang kliyente. We do not know kung nandiyan ba siya para po ipagtanggol ang karapatan lamang nitong si Armul Putebes o talagang nabubulag itong si Ferdinand Topacio sa katotohanan na napakaraming mga ebidensya ang nagtuturo dito po kay Arnold Putebes at sa pating paniniwala mga tol, eh siya talaga ay may kasalanan. Hindi tayo korte na para humusga. Pero wala namang masama kung tayo po ay maniwala na ang isinasakdal ngayon o inaakusahan ngayon na si Arnold Putebes ay may kasalanan. Ngayon, ganito po ang proseso. Nagpahayag na po ang ating Department of Justice na ang panel of prosecutors po nito sa National Prosecution Service ay sasampahan na po ng kasong kriminal ito pong si Arnulfo po Tebes. Yan po ay paglabag sa Article 248 ng ating Revised Penal Code o yung mas kilala po natin sa tawag na murder. Ito po ay may kaparusahan na dalawampung taon at isang araw hanggang apat na pung taon. At yan pong kaso na yan na maaaring kaharapin ngayon itong si Arnulfo Tebes ay noong 2019 pa. Hindi po ito may kinalaman sa nangyaring pagpatay kay Governor Ruel de Gamo diyan po sa Municipality of Pamplona noong noong, uh, December, noong March 4, 2023. Iba po ang situations na yan. Ganun pa man, dumaan po sa proseso, ipinagkaloob po ang due process dito po kay Arnold Potebes. Ang problema, mas pinili po nilang hindi po sagutin ang complaint affidavit ng mga nagrereklamo nga at kanila nga po itong binaliwala lamang. Kasi ang proseso mga tol, kapag kami meron pong nangyaring krimen, mag-iimbestiga po ang ating otoridad, lalong-lalo na kapag kami may complainant. At after ng thorough investigations, lalabas sa kanilang investigations kung sino po ba ang salarin na pwedeng kasuhan. At ganun nga po yung nangyari. Nakita ng ating authority na ang mga salarin ay kasama po dyan itong si Congressman Arnold Putebes na nag-utos di umano sa pagpapapatay sa mga tao na yon noong 2019. Dahil hindi nila sinagot yung complaint affidavit, magbabase ngayon yung prosecutor doon po sa complaint affidavit and evidence plus testimonies alone. At kakikitaan po ito ng probable cause dahil wala nga pong ginawang pagsumite ng counter affidavit o yung counter billing evidence itong si Campo ni Arnold Potebes. Uh, anyway, panoorin po natin yung balita para hindi naman po tayo hearsay lamang dito. Ayon po sa balita, ito pong si Arnold Potebes ay maaari na pong kasuhan sa darating po ng mga araw. Pinakakasuhan na ng panel of prosecutors ng Department of Justice o DOJ si Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves at lima pang iba. Kaugna ito sa mga patayan sa Negros Oriental noon pang 2019. Ito ang balita ni Dante Amento. Tatlong counts ng murder ang ipinasasampa ng Department of Justice kay Congressman Arnie Teves at lima pang individuan. Kaugna ito sa pagpatay na nangyari sa probinsya ng Negros Oriental noong 2019. Ayon sa DOJ, batay sa mga iprenisintang ebidensya, sa isinigawang preliminary investigation, may sapat na batayan para kasuhan ang mga ito. Oh, ang tawag po doon, finding of probable cause. Dalawang uri po kasi yan. Eh, no? Aral-aral tayo ng bahagya para kahit paano may natututunan po tayo dito. Hindi masyadong technical, hindi naman po kasi kayo mga estudyante ng criminology. Kaya yung dapat po nating matutunan ay sino ba ang ahensya ng gobyerno na natumutukoy sa tinatawag na probable cause o pag-aalam kung mayroong bang sapat na batayan o basihan para sampahan ng kaso ang isang nakagawa di umano ng krimen. Meron pong executive determinations of probable cause sa judicial determination of probable cause. Ano ang pinakaiba ng dalawa sa branch po ng gobyerno? Yung executive ang magdedetermine po diyan yung prosecution. At yun po yung napapanood po natin sa balita na ito. Kinakitaan po nila ng probable cause o sapat na basihan base sa mga ebidensya at testimonya na ang reklamo dito po kay Arnold Potebes ay dapat maisampas sa korte. Paano po gagawin ito ng prosecution? Sa pamamagitan po iyan, syempre, ng resolution. Ano? Maglalabas ng resolution, kapag ka nailabas ng resolution, through information, isasampa ang kaso sa korte. Ano naman yung information? Ang definition po ng information ayon po sa ating criminal procedure ay an accusation in writing charging a person with an offense and filed with a court. Ibig sabihin sa madaling paliwanag, akusasyon po itong nasusulat na inaakusahan ng isang tao at isinampa sa korte. Ngayon, pagdating po niyan sa korte, kasama po ng mga pieces of evidence and testimony, i-appreciate ia po iyan ng ating korte ng judge na hawak po dito. Ito po ay bilang pagrespeto doon po sa constitutional right ng isang tao. Ano yung constitutional right po na yan? Eh yung section 2 in particular sa ating Article 3 1987 Bill of Rights. Nakalagay po doon that no person shall be arrested without warrant of arrest. Kasi warrant o pares lang naman ang pinag-uusapan po natin dito. Hindi rin hindi po search warrant. Pero sa section 2 na yan, kasama po doon yung, yung uh, warrant o pares sa ka-search warrant. Ang nakalagay nga po doon in particular, the right of the people, property, papers, and effects, kung di ako nagkakamali sa pagkakatanda ko, against unreasonable search and seizure shall be inviolable. Ano? Yun po yung particular na nakalagay po doon. Ngayon, since hindi pa pwedeng arestuhin ng isang tao ng warrant of arrest except kung magpo-fall po ito doon sa warrantless arrest na tinatawag na hindi po natin nakita dito dahil nga matagal na po itong nangyari, ay kinakailangan po ng warrant of arrest para po maaresto ang akusado. At in this case, ang tawag po doon para makapag-issue ng warrant of arrest yung korte o yung judge ay judicial determination of probable cause. Kaya doon sa una po natin pinag-aralan, executive determination of probable cause sa prosecution, yung judicial determination of probable cause sa korte, ang purpose is the issuance of warrant of arrest para po ma-take into custody ito pong taong nasasakdal. Ang primary purpose po kasi ng issuance ng warrant of arrest ay dapat ma-acquire yung jurisdiction over the person. Ano po ang ibig sabihin ng acquisition of jurisdiction over the person? Hindi kasi pe pwedeng litisin ng isang tao nang hindi po ito nasasakop ng jurisdiction ng ating hukuman. Paano nagkakaroon ng jurisdiction ng ating hukuman? Dalawa po ang basihan. Una, kung saan po ito nangyari at pangalawa, kung ano po ang penalty provided para po dito ng ating batas. O mga tol, madaling paliwanag lang po itong ipinaliliwanag ko sa inyo, hindi po ito technical. Kaya sa mga estudyante po dito na maaaring makapanood, yung mga criminology student or uh, reviewers ko before, na maaaring makapanood, pasensya na kayo kasi ito ay para sa pangkaraniwang manonood po natin, hindi po para ito gamitin ninyo sa board examinations kasi technical ang pinag-uusapan pagka board examinations. Going back, doon po sa pinapaliwanag po natin, Paano malalaman ng jurisdiction kung saan po nangyari ang krimen at saka kung ano po yung provided penalty para po dito? Kasi generally, kapag ka nangyari po ang isang krimen sa isang city or municipality, kung sino po ang korte na nakakasakop po doon, siya po ang magkakaroon ng jurisdiction dito. The jurisdiction is the authority to hear and decide cases, by the way. Ngayon, kapag ka nangyari, particular dito po sa Negros Oriental, di ibig sabihin, yung korte dyan po sa Negros Oriental ang maaaring humawak doon po sa kasong nagawa ng akusado. Ngayon, paano naman malalaman kung anong korte? Level 1, level 2, level 3, level 4 po ba ang hawak dito? Kasi iba't ibang level po ang korte. Pero tandaan po natin ang pag-decide ng cases ay nagsisimula lamang po yan sa level 1 o kaya level 2 court lamang. Ang level 1, ito po yung sa mga maliliit na munisipalidad. Ang tawag po doon, ay municipal trial court kapag matatagpuan ang municipal trial court sa Metro Manila ang tawag po doon Metro Manila Metropolitan Metro Manila uh, Metropolitan Trial Court kapag matatagpuan naman ang korte sa isang napakaliit na munisipalidad at kailangan magsama-sama ang dalawa o higit pang munisipalidad para magkaroon po ng uh, ng MPC ang tawag naman po doon ay uh, muni MTC pa rin ano municipal trial court ang difference lamang po ay kapag ka yung isang malaking siyudad o munisipalidad merong sariling MPC hindi na po nagsasama-sama yung mga iba pang mga munisipalidad para po idinggin ng particular na MPC ngayon kapag ang pinag-uusapan naman po ay second level court ito naman po yung tinatawag na regional trial court kailan magpo-poll sa MPC at saka sa Municipal Circuit Trial Court. By the way, yung kaninang binabanggit ko ha, sa level 1, Municipal Circuit Trial Court, Metropolitan Trial Court, saka Municipal Trial Court. Kailang magpo-fall sa Regional Trial Court or MPC, MCTC or Metropolitan Trial Court ang isang kaso. Titingnan po iyan sa penalty. Kapag ang penalty to be imposed ay mababa po sa anim na taon, ibig sabihin, sa Municipal Trial Court po iyan. Kapag ang penalty ay anim na taon at isang araw, ang, ang meron pong jurisdiction ay ang Regional Trial Court. Kaya dito sa pinag-uusapan po natin, since ang inaakusa dito po kay Congressman Arnold Potebes ay murder na may kaparusahan pong dalawampung taon at isang araw hanggang apat na pong taon, definitely Regional Trial Court po diyan po sa Negros Oriental ang mag-i-issue ngayon nang warrant of arrest to acquire jurisdiction over the person nito pong si Congressman Arnold tebes Bago pa tayo magpatuloy sa ating pinapaliwanag, patuloy po natin munang panoorin ito pong balita. Ang reklamo ay nagugat sa pagkamatay ng biktima na sina Michael Dungog, isang dating board member sa Negros Oriental noong March 25, 2019. Lester Bato na napatay naman March 26, 2019 at Pasito Libron. Ayon kay DOJ Secretary Crispin Rimulia, maaring sa lunes ay maisampan na sa Manila City Regional Trial Court ang yeah. mga kaso. Oy, meron tayong kakaibang nadinig. ba? Diba? Kasi pinag-uusapan lang natin. Sa Negros Oriental Regional Trial Court, isasampa ang kaso. E ayon dito sa balita, maliba si Tapuan? ayun ayon sa balita, sa Manila Regional Trial Court, isasampa ang kaso. Hindi po. Kasi ganito po yan. In every rule, there is always an exceptions. The general rule is that The jurisdictions lies when, where the crime was committed. Ano? Sa Negros Oriental dapat. But, in some in some circumstances, ito po ay exceptions. Maybe not to frustrate the end of justice. Yun yung pinaka-better na salita na gagamitin natin diyan. Not to frustrate the end of justice. For some reasons na masyadong ma-influencia yung inaakusahan, na maaring matakot, ang mga testigo at iba pang mga mga factor na magpo ng end ng hustisya kaya dapat i-transfer po ito sa ibang lugar at yan ba ay automatic na maaaring mangyari hindi po yan po ay ni-request nire sa ating Supreme Court ano ang tanging meron pong kapangyarihan to change the venue ano to change the venue ng uh, pagsasampa po ng kaso ay ang ating Korte Suprema at alam naman po natin sa mga balitang na dinig po natin, ginawa po iyan ng ating Department of Justice. Nag-request po sila sa ating Supreme Court uh, na i-change po yung venue dahil nga po baka pagka ginawa po dyan sa Negros Oriental ay maka po ito doon po sa paglilitis na gagawin doon po sa akusado. Hindi naman kaila na napakalawak po ng kapangyarihan nitong si Congressman Arnold Puteves at iba pa dyan at sa ating mga napanood sa mga nakalipas na hearing particular sa Senado, ay eh, natatakot even mga lawyers ayaw pong kumalaban dito po kay Arnold Potebes. Even prosecutor na hawakan nito pong si Congressman Arnold Potebes. Yun po ang alegasyon na napanood po natin sa Senado. Kaya wag po kayo magugulat ha, bakit bigla sa Manila. Eh yun po ay parte ng exceptions na tinatawag under the general rule. O tuloy po natin. Ang sasabihin po dito nitong si Secretary Boying Remulla. So, to February, so gathered. Basta yung isa sa mga may alam talaga ng pangyayari ay eh, talaga na itong mga to may kinalaman sa pagpatay ng tatlong tauhan na bilanggit natin. Samantala, yeah. ayon naman sa abogado ni Congress. Siyempre, ang sasabihin palagi ng kakampi o abogado nitong si Congressman Arnold Putebes ay bias ang Department of Justice. Tuloy po natin. Putebes, hindi na siya nasurpresa sa sakdal laban sa kanyang kliyente sa simula pa ng investigasyon ay paulit-ulit ng sinabi ni Secretary Rimulya na guilty o may kasalanan si Tevez. Dagdag pa nito pagkatapos na maideklarang terorista ang kanyang kliyente, inaasahan na rin nilang may darating ng mga harassment. Yan. Totoo ba yung sinasabi ni Atty. Ferdinand Topacio? Sa aking pananaw, hindi po. Kasi alam nyo, kahit hindi po naideklara na terorista itong si Arnulfo Tevez by resolution ng Anti-Terrorism Council, these situations na sasampahan ng kaso itong si Arnold Potebes will surely lalabas ano ito po ay maaari, ito po ay talagang mangyayari oh. kahit walang declaration ng pagiging terorista kasi parte po iyan ng proseso eh tumagal nga lamang po ito dahil po sa nirerespeto ng ating authority ang due process pabor para po dito kay Congressman Arnold Putebes. When it comes to statement na bias po itong si Department of Justice Secretary Boyong Remulla, we must remember mga tol that the criminal justice system works in in this uh, way, you know. Meron po tayong five pillars of criminal justice system. The law enforcement, the prosecution, the court, the corrections, and the community. Each pillar has its own mandate and responsibilities. Yung law enforcement, sila po yung nag-iimbestiga after a crime has been committed. Afterwards, ipoporward po nila yan sa prosecution para sabihin sa prosecution na ito ang nagawa ng isang tao at base sa mga ebidensya, talaga ang, siya talaga ang gumawa ng krimen. At katulad ng pinaliwanag po natin kanina, titingnan po ng prosecution kung may probable cause. Ang prosecution yan po ay independent body. Hindi po yan pwedeng impluensyahan ng, ng Secretary of Justice. Kasi ang Secretary of Justice just there for for administrative supervision. Hindi siya pwedeng makialam sa disposition ng National Prosecution Service, particularly ng General Prosecutor o Prosecutor General ano? Merong sariling independence ang prosecution. Kaya kung ano man yung nagiging pahayag ng Department of Justice Secretary, wala pong katotohanan yon na makakaapekto po iyon sa decision making ng prosecution. Dahil ang prosecution, nag-aak po sila kung ano po ang nasa batas, kung ano po ang nasa revised rules on criminal procedure. At alam na alam po iyan nitong si Atty. Topacio under sa revised rules on criminal procedure, Article 112, Preliminary Investigations, kabisado po iyan ni Atty. Ferdinand Topacio. Nakalagay po doon ang proseso sa pagdetermina kung dapat bang kasuhan ng isang tao o hindi. Ngayon, pinalalabas nila na bias itong Department of Justice. Wala pong katotohanan yon. Ngayon, kapag ka nakitaan na po ng probable cause, magkakampi na po ngayon yung first pillar at saka second pillar. Ang purpose po nila is to prosecute the respondent. Pagka naiakit na sa korte, magiging akusado na yan. Kaya sa mindset po, lagi, ng first pillar at saka second pillar after finding o probable cause, laging guilty ang akusado. Ano po yan? Hindi po yan pwedeng baguhin. Kasi bakit ka magpo-prosecute magpo ng isang tao kung sa tingin mo, hindi guilty yung tao? Di antimano, ibabasura na yung reklamo laban dun sa tao. Kaya ang prosecution, Saka ang law enforcement, first pillar and second pillar, laging guilty po yan ang kanilang pananaw sa akusado. Pero pagdating po sa korte, the third pillar of the criminal justice system, that is, that is another independent body, in, in fact, separate branch of the government. Ano, separate po yan mula po sa executive. Ang executive kasi under niya ang first pillar at saka second pillar. Kaya ang korte hindi pwedeng diktahan ng kahit sino doon po sa first pillar at second pillar kahit ang Secretary of Justice. Pagdating po sa third pillar, nakapiring po ang mata ni Justicia. Ito po yung symbol of justice, yung babae. Meron po siyang dalawang timbangan na hawak kabila ang kamay at saka espada at nakapiring ang mata. Bakit po nakapiring ang mata ng symbol ng ating Justicia? Kasi hindi po siya tumitingin sa tao. Hindi po siya tumitingin sa impluwensya nito o kung ano meron doon sa tao na ito. Tumitingin po siya base po sa ebidensya. Kung gaano po kabigat ang ebidensya, babagsak ang timbangan at iyon po ay papabor doon sa nag-aakusa o doon sa inaakusahan. Kapag mahina ang ebidensya, maaakuit ang akusado. Kapag malakas ang ebidensya, ang akusado. That's how the criminal justice system works dito po sa atin. Taliwas dito po sa mga pinalalabas ng mga supporter nitong si Congressman Arnulfo Teves, and more so ito pong si Atty. Ferdinand Topacio. Tuloy po natin mga tol. Dantiamento, UNTV, news and Napanood po natin yung balita no? Wala pong katotohanan na makakaapekto ang pagiging bias ng Secretary of Justice against Arnulfo Teves. We have to remember na during the time of Leyla de Lima, ito bang mga DDS ngayon na sumusuporta dito kay Congressman Arnold Putebes. Sinabihan ba nila si then Secretary of Justice Vitaliano Aguirre and later on Minardo Guevara ng bias sila against Delima? Lima? Di ba? Never nilang sinabihan yon. Ang, ang pagpuri palagi ng mga DDS na ito, na sumusuporta kay Arnold Putebes kasama kasi isa lang naman ang mga sumusuporta dito pati kay Bantag eh pare-pares mga vlogger na yan pati yung mga panati ni Bantag pare-pares na sumusuporta kay Tebes never nilang sinabihan na bias ang Department of Justice laban kay Delima kasi pabor doon sa kanilang mga personal biases dahil galit sila kay Delima kalaban ito sa politika kaya hindi nila nakikita yung punto na yon pero ngayon, dahil ang paniniwala nila, kakampi nila si Tebes at ayaw nila sa politika ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, kaya pinopoint out nila ngayon na bias ang Secretary of Justice at igit sa lahat, part lang ng persecution ng pamumulitika, part lang ng pamumulitika ang persecution na ito na na, na, na experience ngayon nitong si Congressman Arnold Putebes. O nililiwanag lamang po natin mga tol para po sa inyong kaalaman kung ano ang proseso na pinagdadaanan ng mga tao na ito particular, ng ating gobyerno laban dito kay Congressman Arnold Putebes. Totoo ko na ang kalaban dito nitong si Arnold Putebes ay ang ating gobyerno sapagkat the government implements the law. Ano? The government, the executive branch of the government implements the law. The legislative branch of the government make a law. Ano? They make laws while the judiciary branch of the government interpret the law. Ano ang ibig sabihin nun? Kapag ka merong paglabag, pagpatay, paglabag sa batas titingnan po muna ng ating, ng ating executive branch of the government kung ano ba yung nalabag. I-implement nila kung ano yung dapat i-implement. Siyempre, dapat mahuli o makasuhan yung nakagawa po ng krimen. Kapag nakasuhan na, papasok na yun yung judiciary at i-interpret niya. Nakalabag ba talaga ng batas ang taong nasasakdal? Kung hindi siya nakalabag sa batas, acquitted ito. Sinasabi ng mga sumusuporta dito kay Arnold Putebes, emahina eh mahina daw po ang ebidensya. Ang tanong, kung mahina ang ebidensya na patuloy nilang kineclaim hanggang sa kasalukuyan, e eh bakit ayaw harapin ito ni Arnold Putebes? Maniniwala ba kayo na sa kanyang kapangyarihan, sa kanyang kayamanan, hindi niya maipagtatanggol ang kanyang sarili. Hindi yun totoo sapagkat alam naman natin kung paano po pumapabor ang batas sa mga mayayamang tao. Not because pabor talaga ito sa mayayaman. It is because kaya nilang i-utilize ang nasusulat sa batas kasi meron silang capacity to pay good lawyers like Atty. Ferdinand Tupasio kung talagang mahina ang ebidensya laban dito kay Congressman Arnold Putebes, definitely wala siyang dapat ikatakot. Napakagaling ng kanyang abogado. Si Atty. Ferdinand Topacio, kung ano man ang tawag niyo sa kanya ngayon, eh talagang napakagaling po niya. Napakarami pong kaso ang naipanalo niyan at sikat na sikat po yan. Malalaking tao ang mga hinahawakan po niyang kliyente. Kaya why worry, di ba, kung mahina talaga ang ebidensya. Pero dahil nga siguro sa tingin nila, o tingin mismo nitong si Arnold Potebes, eh, nag nagawa niya talaga yung kasalanan, kaya siya mismo ayaw niyang tanggapin sa sarili niya na siya umuwi dito dahil mahahatulan siya. Makukonvict siya pagka nagkataon. Kaya ang gagawin ng nila is hihingi ng simpati sa publiko. O, by the way, belated happy birthday sa Congressman Arnold Potebes. Nagparapol ka pa, di ba? Pero doon sa pagpaparapol mo, hindi mawala na ikaw yung mihingi ng simpatiya ah, sa publiko na sinasabi mo na ito ay parte lamang ng pamumuliti ka sa ng kasalukuyang gobyerno, kaya ka kinakasuhan. Tandaan mo to, Congressman Arnulfo Teves, ang Pangulong Bongbong Marcos kahit kalaban sa politika hindi nga kinasuhan. Ikaw pa kaya na hindi naman talaga lantarang kumalaban sa ating Pangulong Bongbong Marcos? Bakit ka kakasuhan ni eh, PBBM? Kasi pinalalabas mo sa iyong mga interview, kaya rin ako nandito, lagi kang, lagi kang kinokontent, kasi tinitira mo si Pangulong Bongbong Marcos. Dati si Secretary Boying Remulla lang ang tinitira mo. Ngayon, direkta na si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit? Eh doon sa huling interview na isinagawa mo kasama ng mainstream media at sa mga vloggers na sumusuporta sa'yo. Ang sinabi mo, eh yung in power. Ano? Yung mga nasa kapangyarihan ang nagpe-persecute sa'yo. Sino ba ang nasa kapangyarihan? Walang iba kung hindi si Pangulong Bongbong Marcos. No? Anyway, mga tol, ililib ko sa inyo ang paniniwala. Sa mga bashers ko dito, eh bahala kayo kung patuloy ninyong paniwalaan si Congressman Arnold Potebes. Pero kami, patuloy din namin pinaniniwalaan ng ating gobyerno at naniniwala kami sa investigasyon na ginawa po ng ating particular National Bureau of Investigations. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol bago tayo pansamantalang maghiwahiwalay. Eh, magbabalik muna ako sa inyong mga komento. Please, like and share this video. At higit sa lahat, yung mga manunood po natin, pasalamatan natin, ano, bago tayo mag walay Saka yung top 1 r -cream Facebook page, kung maaari, pakipalo po sana ninyo. Ito po, top 1 r -cream.